purihin po ang pangalan ng Panginoon, isang mabiyayang pagkakataon na naman, tayo po ay mag-aral ng salita ng Diyos. At ang atin pong passage ay hahanguin po natin sa Matthew chapter 9 verse 35 up to the following verses. At ganito ang mababasa natin sa wikang Banyaga o sa wikang Ingles. Verse 35, "Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitude, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered, or they are harassed and helpless, like sheep having no shepherd. Then he said to his disciple, 'The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore, pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest.'" Sa Tagalog po, ang sabi po dito, nilibot ni Jesus ang lahat ng bayan at nayon doon, nagturo siya sa kanilang sinagoga at ipinangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman nang makita niya na napakaraming tao na habag siya sa kanila sapagkat sila ilitong-lito at hindi alam kung ano ang gagawin para mga tupang walang pastol. Kaya sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Napakaraming aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng aanihin na magpadala ng mag-aani." Purihin po ang pagkakabasa ng mabuting balita. At tayo po, mga kapatid, ay mag-aral ng salita ng Diyos. At ang ating pong paksa, this time, tawagin po natin itong the compassionate God o ang mahabaging Diyos. Dito sa atin pong binasa, you will notice na ang Panginoon is started already his public ministry, teaching, preaching, and healing, no? Yung three major ministry na ginampanan ng atin pong Panginoon, yung teaching, preaching, and healing. So, sa atin pong natunghayan sa paglilibot ng Panginoon upang magturo, mangaral, at magpagaling ng lahat ng sakit at karamdaman, nakita po niya yung napakaraming tao. He saw a multitude, or he saw a crowd of people. At sabi po dito, he was moved with compassion. Diyan po tayo magbibigay ng atin pong pansin ngayon na despite that the Lord knows exactly who you are or who we are, alam ng Diyos eh yung atin pong mga buhay at kilala tayo ng Panginoon. Walang malilingid sa Diyos eh. Alam ng Panginoon kung paano po tayo namuhay at paano po natin pinahalagahan ang Diyos sa ating mga buhay. Pero mga kapatid, let me tell you na hindi po yan tiningnan ng Panginoon, na sa kabila ng lahat ng tao ay nagkasala, lahat ay nagkulang, lahat ay nagkamali, but still the Lord was moved with compassion. Siya po ay nahabag sa kanila. Bakit? Sapagkat ang sabi ng binasa po natin, because they were weary and scattered, harassed and helpless. Sobra pong nahabag ang atin pong Panginoon. Every time na makakakita siyang helpless na mga tao at na-overpower, no? Walang magawa dahil wala silang kakayanan na iligtas yung kanilang mga sarili, ipagtanggol ang kanilang mga sarili. At nakita ng Panginoon, sabi niya, they are like sheep scattered, no? Kagaya ng mga tupa na nangalat at parang mga tupang walang mga pastol. Well, ang isa sa background po dito, kung maiintindihan lang po natin, sila po ay actually merong mga shepherd. Pero yung mga shepherd, yung mga pastol that supposed to be will take care of them, ay sila pa yung humnagharas, no? Sila pa yung nang abuso ng kanilang mga nasasakupan. Kaya yung mga tupa dito, imbis na pagalingin,
imbis na palayain, imbis na makilala ang Panginoon, sobra po silang napagod at nangalat dahil hindi nila alam kung sino yung kanilang dapat sundin. Sapagkat napakaraming mga tagapagturo noong mga panahon na yon, but they were not brought to rest. Hindi sila nadala sa kapahingahan. At nakita ni Jesus na yung mga ganitong tagpo, mga giliw kong minamahal sa Panginoon, ano, nakita niya na ito po yung isang napakagandang pagkakataon para yung mga tao naman ay makilala ang Panginoon. No? During the time na ang tao po ay weary, harassed, helpless, and scattered, na parang mga tupang walang pastol, ang vision dito ng Panginoon ay harvest. Kasi ito yung magandang pagkakataon para yung mga tao ay makilala ang Diyos eh. Ito po yung magandang senaryo o pagkakataon na ang tao ay mailapit sa Panginoon. Pero mababansin po natin dito, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, he said to his disciple, the harvest is truly plentiful, but the laborers are few. Merong problema, merong shortage ng mga manggagawa, merong shortage ng mga workers. At yun yung dinala ng Panginoon sa mga alagad for them to see the passion, no? For them to see what move the heart of the Lord. So, shinare niya yung kanya pong vision sa kanyang mga alagad at nakita niyang meron pong shortage ng laborers, shortage ng mga workers. At ang sabi ng Panginoon sa mga alagad, pray to the Lord of the harvest. So napakaganda po niyang pagkakataon na sa panahon na kung saan mga kapatid ay may mga shortage po tayo. I don't know, hindi ko alam kung ano yung mga shortage po ninyo. Pero dito, sina-challenge tayo ng Panginoon that every shortage, bring it, no? Dalin mo yan sa Panginoon. Sapagkat alam ni Jesus na merong mangyayari, merong kaganapan sa presensya po ng Panginoon. So, itong mga alagad ay shiner ng Panginoon yung kanyang compassion. For them to have a vision, kasi napakahalaga na makita din po nila, mga kapatid, yung dapat nilang makita. No? Na it is a great opportunity upang ang mga tao ay mailapit din sa Diyos. Ito yung magandang pagkakataon na ang tao ay makita ang kapangyarihan ng Diyos, maranasan ang mga himala ng Diyos. At isang magandang hamon po ito para sa atin na mga anak ng Diyos, no, na tayo po ay tinawag ng Panginoon, meron po tayong mga layunin na dapat po nating tugunan, na dapat po nating bigyan ng pansin. Because I believe that God will not brought you in any ministry kung wala siyang purpose, kung wala siyang plano para sa buhay mo. May plano ang Diyos. At you only need to tap that plan. No, sabi ng Diyos yan. Sabi ng Panginoon yan sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you. A plans to prosper you. No? Not to harm you. Plans to give you hope in a future. Mga kapatid, hindi pa tayo nagpaplano ng ating kinabukasan. Nagplano na po ang Diyos. At magandang plano ang inihanda ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya dito, shiner ng Panginoon yung kanyang compassion nang makita niya yung mga tao na pagod, lito, no? At if you're going to observe, nowadays, marami din po tayo makikita ang mga taong pagod at lito sa buhay. They don't know where to go. Hindi nila alam kung saan pupunta, hindi nila alam kung saan lalapit, hindi nila alam kung saan sasangguni. At hindi yan ipapakita ng Diyos sa iyo, at hindi yan ipaparinig sa iyo ng Diyos. If God knows that you are not part of the solution, alam ng Diyos ang iyong potential, alam ng Diyos na pwede kang pagkatiwalaan, and God trusted us. Pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon ng dakilang misyon. At dapat, yung dakilang misyon na yan, ay bigyan po natin ng marugdob na pagtugon. Sapagkat mga kapatid, sabi nga po, life is too short. Hindi tayo papayag na ubusin ang ating panahon para sa mundong ito. Gamitin natin ang buhay, mga kapatid, para bigyang karangalan ang ating pong dakilang Diyos.
Kaya dito sa atin pong tinatalakay ngayon, makikita po natin, mga kapatid, na inisa-isa pa ng Panginoon yung mga alagad. Binanggit niya at mga alagad na ito'y binigyan niya ng kapangyarihan. Siyempre, ang provision, hindi naman yan pwedeng pagkulangin ng Diyos sa atin. He will provide every needs that we have. Yung mga pangangailangan natin, binigyan sila ng Panginoon ng kapangyarihang magpalayas ng mga masasamang espiritu, binigyan ng kapangyarihang magpagaling, binigyan ng kapangyarihang bumuhay ng mga patay, para lamang ipakita na merong Diyos na laging nahahabag, merong Diyos na laging nakatunghay sa bawat isa po sa atin. So marahil sa tagpong ito, mga kapatid, hindi lang natin malinaw na nakikita, marahil lang ilan sa atin o marahil tayong lahat na nakapakinig ng mensahe ng Diyos ay tinatawag po tayo ng Panginoon to be a part of His salvific plan. Sapagkat ayaw ng Diyos na merong isa mang mapahamak, not wanting anyone to perish, but everyone to come into repentance. The reason, mga kapatid, meron tayong dakilang misyon na ibinigay ng ating Panginoon. Now, meron po akong tatlong bagay na gusto pong iiwan sa inyo. Three things you need to know. Tatlong bagay na dapat mong malaman. Number one, kailangan mo dito ng vision. The moment na marinig mo ang tinig ng Diyos, kailangan mo dito ng vision. Jesus shown to them, no? Ipinakita sa kanila ng Panginoon that the multitude, no, yung mga tao ay harassed, helpless, weary, and tired. Pinakita sa kanila ng Panginoon yan. God gave them the vision para makita ninyo, makita natin na napakarami pong tao na kahabag-habag. At kung iisipin natin, we are one of them bago po natin nakilala ang Panginoon. Kaya, binibigyan tayo ng Diyos ng opportunity na makapaglingkod, a privilege na makapaglingkod sa pamamagitan ng buhay ng mga taong ito. Pagod, lito, at harass, helpless, walang kakayahang iligtas ang kanilang mga sarili na parang mga tupa. They were not able to bring themselves into the presence of God. Ikaw yun na pinagkakatiwalaan ng Diyos. Show you the vision. Pinakita niya sa iyo yung vision para isilang sa ating mga puso ang compassion. Number two, huwag mong kakalimutan that you have a mission. Meron pong dakilang mission na iniwan sa atin ng Panginoon. No? Maaring ikaw ay manggagawa or God is calling you to be a workers. Huwag mong kakalimutan na ang bawat kumilala, ang bawat tumanggap sa ating Panginoon ay meron pong dakilang misyon. Sinabi po yan ng Mateo 28, ang talata ay 19. Go ye therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit, teaching them of all that I have commanded you, and I am with you till the end of time. Hallelujah. Kapag pala tumugon tayo sa dakilang misyon na binigay ng Panginoon sa atin na mga nakakilala, na mga tumanggap, mga pinalaya, mga kapatid, sasabihin ko sa iyo, the guarantee is God. Kasama natin ang Diyos hanggang sa matapos ang mundong ito, hanggang sa matapos ang daigdig na ito, na parang gustong sabihin, mga minamahal, na yung trabaho niyan ay habang nandito ka sa daigdig. Kaya huwag mong samantalahin, huwag mong palagpasin ang pagkakataon na hindi natin ma-avail yung opportunity, yung privileges na makapaglingkod sa atin pong Panginoon. And then number three, never forget that you are part of the solution. Shinare ng Panginoon yung vision, yung mission sa mga alagad, sapagkat alam ng Panginoon they are part of the solution. Yung problema, wag mong i-share dun sa mga hindi part ng solution. Kasi pag hindi tayo part ng solution, ay part po tayo ng problema. So kaya tayo sineshare ng Panginoon ng katotohanan ng kanyang habag, ng kanyang malasakit, ng kanyang pagmamahal, at ng shortage ng pangangailangan, dahil naniniwala ang Panginoon that you are part of the solution. So tinawag tayo ng Panginoon to be part of the solution.
Reason why God show you the harvest, show you the crowd, show you the situation, and share to you the compassion, because God trusted you. Nagtitiwala ang Diyos sa iyo. Na isang araw, hindi man ngayon, naniniwala ako na tatawagin ka rin ng Panginoon para maglingkod. At the moment na tawagin ka ng Diyos, maaaring ngayon na po yan, tinatawag ka ng Diyos. The harvest are plentiful, but the laborers are few. Are you willing to be part of this mission? Kapag naramdaman mo ngayong umaga, o naramdaman mo sa pamamagitan ng mensaheng ito, na tinatawag ka ng Diyos, it's about time, kapatid, na huwag na tayong magpatumpik-tumpik. Sunggaban na natin yung panawagan ng atin pong Panginoon. At naniniwala ako na ipoprovide ng Diyos ang mga pangangailangan natin. Physically, spiritually, maaaring nagtatanong ka paano. Hindi mo alam kung paano magsisimula. Huwag mo yung problemahin. Ang kailangan mo lang ngayon, tumugon ka sa panawagan ng Diyos. At sa iyong pagtugon, kapatid, sasabihin ko sa iyo, bago ka pa tumugon, inihanda na ng Diyos ang lahat ng kakailanganin mo para sa ministry. Salamat sa Panginoon. Biyaya ang makapaglingkod sa Kanya. Palagi ko po yan pinaninindigan. Biyaya ang makapaglingkod sa Diyos. At hinding-hindi ko po yan ipagpapalit sa anumang bagay ng mundong ito. Kahit sa karangyaan ng mundo. Sapagkat wala nang pinakamagandang pangyayari sa buhay ko, kundi ang Diyos. Purihin ang Panginoon muli. Nawa ay kayo po ay napagpala ng mensaheng ito. At kung kayo naman po ay napapagpala, just comment down below, share your passion. No? Pakita nyo po na, pakita po natin na gusto natin makatulong. Gusto po natin makatulong sa maraming buhay. Oo, yes, totoo. God is all sufficient. Hindi niya kailangan ng tulong ng kahit na sino. Pero mga kapatid, yung bigyan tayo ng Panginoon ng pagkakataon to be part of His plan, to be part of His salvific plan, magpasalamat ka. Bakit? Sapagkat isang napakalaking oportunidad, pribilehyo ang maging kasangkapan ng ating Panginoon. Be a vessel unto honor. So if you are willing na maglingkod sa Panginoon, mga kapatid, humanap po tayo ng mga gawain na pwede po natin i-share yung atin pong buhay, yung atin pong mga talents, yung mga magagandang bagay at karanasan na naranasan natin sa Diyos. Hanggang sa muli, hintayin ko po yung inyong mga comment at nawa po, patuloy po tayong magamit ng Panginoon. God bless everyone. Kuya Bong.